Ayan yung trabaho namin ngayon. Ito. Ayan. Hanggang negative 40 degrees centigrade ang kayang lamig. Ayan, yung control niya. Ayan, thermoscientific pang para sa mga injection na gamot. Ayan. Yan, ibabakom nyo lang, nag-repair ng leak doon. Doon. Yan, malaki. Malaki pa sa akin. Oh. Yan. Ayan, oh. Mamaya, kakarga na lang. Ang preyon nito ay 404. Yan, ang preyon niya. Ayan. Bakit natin?